Welcome to Foodpanda. Ngayon ituturuan namin kayo kung paano gamitin ang inyong Foodpanda device. Una, siguraduhin nakalagay ng maayos ang thermal paper sa printer. I-check kung may sapat na baterya ang device, naka-on ang Bluetooth at connected ang device sa internet. Kung kayo ay nagre-rent ng mobile data SIM card, i-check kung may 4G signal bar sa taas. Kung gusto nyo kumonekta sa Wi-Fi, itap ang settings, Wi-Fi, itap lang ang Wi-Fi name na gagamitin, at siguraduhin tama ang password na inyong ilalagay. Sunod ay buksan ang GoDroid at i-activate ang device. Piliin ang Philippines sa select country at pindutin ang Get Started. Kung sakali hindi naman makapag-login, ilista lang ang device ID at ibigay sa Foodpanda team upang ito ay aming marehistro. Kapag successful ang activation, itap lang ang Awesome at sundan ang guidelines na lalabas sa screen. Pindutin naman ang Send Test Order sa ibabang bahagi ng screen para makapag-practice ng pag-a-accept at pag-decline ng order. Agad magre-ring ang device kapag may real-time order at automatiko namang magiging pink ang buong screen kapag hindi na-accept ang order. Pindutin ng View Order para makita ang mga detalye at siguraduhin malakas ang volume ng inyong device. I-click ang Accept button ng hindi hihigit sa 1 minuto upang maiwasang magkaroon ng delay sa preparation. Kapag tapos naman na ang preparation, itap ka agad ang Food is Ready button para mag-notify sa rider at sa customer. Ang lahat ng advance order ay maaaring makita sa upcoming section. Ito ay hindi kailangang iproseso kaagad sapagkat wala pang rider ang naka-assign. Kung hindi naman kayang iproseso ang order, itap ang Decline button sa kanang bahagi ng screen at siguraduhin piliin ang magiging rason kung bakit kailangang cancelahin ang order. Mas maigi na iwasan ang pag-cancel ng order upang hindi magkaroon ng penalty na 50 pesos per cancellation. O kung sakali man magkaroon ng bad comments galing sa ating mga Foodpanda customers. Ang proseso ng pick-up ay parehas lang sa delivery order. Ngunit may makikita kayong label sa kaliwang bahagi ng screen na pick-up. Iproseso ang order at pindutin ang pick-up sa ibabang bahagi ng screen kapag nakuha na ng customer ang order nila sa store. Iset ang inyong restaurant status gamit ang open button. Piliin ang busy upang hindi makareceive ng order sa loob ng 30 minutes. At close kung mas mahaba sa 30 minutes o buong araw hindi kaya tumanggap ng Foodpanda orders. Baguhin ang status ng inyong produkto gamit ang menu availability. Ang bawat produkto ay may green button sa kanang bahagi ng screen na kailangang i-update araw-araw. Available kung may sapat na stocks, unavailable today kung hindi kayang i-offer ang produkto sa buong araw, at unavailable indefinitely kung hindi tiyak kung kailan ulit may i-offer ang produkto. Gamitin ang search bar kung may specific na produktong kailangang hanapin. Gamitin ang Recent Orders feature para mabalikan ng mga transactions. Ito ay 2-day history lamang sapagkat ang kabuuang transaction ay makikita sa inyong restaurant portal. Maaaring gamitin ang Show Me the App feature upang balikan ang proseso ng paggamit ng Foodpanda device at kung paano rin ang pag-accept at pag-decline ng order. Gamitin naman ang Help and Support feature ng ating device upang kumonekta sa partner service team kung may mga katanungan na kailangan ng agarang solusyon. Maaari rin naman nating gamitin ang Support Shortcut button kung sakaling may mga karagdagang katanungan at concern na kailangang malaman ng Foodpanda team. Maaari nyo rin magamit ang inyong portal para sa mas mabilis na solusyon sa inyong mga concern. Una, siguraduhin nakalagay ng maayos ang thermal paper sa printer. I-check kung may sapat na baterya ang device, naka-on ang Bluetooth at connected ang device sa internet. Kung kayo ay nagre-rent ng mobile data SIM card, i-check kung may 4G signal bar sa taas. Kung gusto nyo kumonekta sa Wi-Fi, itap ang settings, Wi-Fi, itap lang ang Wi-Fi name na gagamitin, at siguraduhin tama ang password na inyong ilalagay. Sunod ay buksan ang GoDroid at i-activate ang device. Piliin ang Philippines sa select country at pindutin ang Get Started. Kung sakali hindi naman makapag-login, ilista lang ang device ID at ibigay sa Foodpanda team upang ito ay aming marehistro. Kapag successful ang activation, itap lang ang Awesome at sundan ang guidelines na lalabas sa screen.
Pindutin naman ang Send Test Order sa ibabang bahagi ng screen para makapag-practice ng pag-a-accept at pag-decline ng order. Thank you so much and welcome to Foodpanda.